Good morning. Saan tayo, Maddie? Today, nasa Jeonju naman tayo. Tama ba? Oh. For the very first time, lumabas na tayo ng Seoul. And good decision to, no? Sobrang ganda dito. Yeah. It was parang almost 2.5 hour travel going here. But train muna tapos bus. yeah. Pero so far, worth it. Mamaya, papakita namin yung mga nadaanan namin. So, ano muna? Kakain muna tayo kasi. Ano oras tayo umalis ng hotel? Parang before 6 a.m. 6 a.m. Yeah, so wala pang kain. Nag-coffee lang kami kanina. Ayun pala, ito yung cost ng coffee. Tapos cost ng train. And then bus. Ayan, so ngayon, nandito tayo sa... Ito ba yung first, sabi mo? Ito yung specialty ng Jeonju, which yung bibimbap. Ito yung specific, no? Jeonju Bibimbap. Yeah, Jeonju bibimbap. So, itong restaurant we're in right now, yung Hankook Chib. Korean house. Yeah. So, sila yung first ever na nag-serve ng Jeonju bibimbap. So, ito talaga yung they've been in business for like more than 50 years. Etong Jeonju, hometown to ng friend namin, si Sandra Jong. Tapos sabi niya, must try daw ang bibimbap. Tapos hinanap namin, ito yung specialty nila. So ito yung, ina-assume namin, ito yung best bibimbap dito sa area. So, tikman na natin. Tara. Mokja. Kamusta, Mary? Sarap. Sarap ng bibimbap. Actually, para siyang yun yung theme. Kahapon, kumain tayo sa isang place na ang specialty nila, Samgyetang. Tapos, mas masarap siya kaysa sa nakakain natin sa Manila. So, ito naman, mas masarap din siya than yung normal. Kasi parang, usually parang ang trend pag sa atin, pag authentic, parang medyo mas patay yung lasa. Ang weird. Ang diba? weird ng ganun. Akala mo, okay, so kung authentic, dapat ba walang lasa? No, pero dito meron. Tapos, sobrang daming side dish, no? Pero yun, siya parang normal common. naman siya. Tapos feeling ko nga pwedeng i-refill yan, di ba? Feeling ko pwede. And ano rin pala siya, by the way, itong restaurant, nasa Michelin Guide sila nung 2011. So, alam nyo, legit. And hindi lang bibimbap eh. May iba pang options. May soups. Basta, tanong nyo na lang. Punta kayo dito. I mean, pati rin yung experience. Ang ganda rin yung labas. Ambience. Oh, yung ambience. Actually, parang ang traditional, no? And yung staff, mabait din. Oh, mabait sila, actually. Nakita nilang tatanga-tanga kami. Hindi namin mahanap Naliligaw. yung entrance. Ano ba ito? Mga turista na. Anyway, so, patunaw muna tayo. Ikot tayo sa labas. Tignan natin kung ano bang magagawa dito. Kasi, kanina papunta dito, nakita na namin yung sobrang ganda ng labas. So, ngayon, samahan nyo kami. Isa sa mga pinakauna nyong makikita pagdating nyo dito, yung church. Anong cathedral yan? Jeondong Cathedral. Ayan. Yan din yung bababaan nyo pag nag-bus kayo papunta dito. Pwede nyo naman sabihin sa bus driver yan, tapos sabihin niya kung yun na. Yeah. Tapos, a few meters lang from that. A few meters away from that. From there? From there. So, konting lakad lang. Ito. Meron namang, kita ba? Temple na mukhang may bayad eh. Kung gusto nyo mag-ikot sa ganyan. Same architecture nung no? Yung Gyeongbokgung? Something palace. Yan. Basta parang ganyan. Wala tayong alam. Ang cute nga, may nagpi-field trip dito ng mga little kids ngayon. Oo nga, field trip nga yun. Oo. Katabi niya kasi school yata eh. May elementary school malapit dito. Ayan nga yung ticket. 3,000 won. Yun yung pinakamahal. And meron din silang tourist information help desk. Hindi naman necessarily about the temple siguro yan. Baka dito yung sa buong area. Tapos, ito pa, pwede nyong gawin. Opposite side. Ikaw naman. Opposite side ng street. Ayan. Actually, marami kayong makikitang ganito. Yeah, mga rental yan. Rental ng mga handbook. So, pwede nyo sila suotin for a day and mag-go around kayo nitong Jeonju Hanok Village while wearing that. Actually, may nakita rin ako before na pwede sila mag-rent out ng uniform. School uniform. Oh. So, pwede ka rin going back to your student life. Saka sobrang dami ditong restaurants saka mga cafes na puro. Yun nga, parang Hanok style. Oo. So, ang ganda ng aesthetic talaga. Kung walang laman yung Instagram nyo, ayan, pwede kayo dito. Tsaka meron din dun banda, pagdating natin, na parang mga street food, may mga desserts. Ayun. Tapos pala, habang naglalakad kayo dito sa
Ito yung parang main road, no? Mm. Tejoro. Yan, yung street. May mga ganun din. May mga parang iskinita pa na pwede yung pasukin. Tapos marami pa rin establishments. Actually, yung kinainan natin kanina, yung Hangguk Chip, ganun din siya eh. Parang papasok ka pa sa mga eskinita. Oo. Pero maganda, nakikita naman siya sa Google Map. May ginamit mo? Oh, Google Maps. Ayun. Or, mas accurate daw dito, download yung Naver Map. Yun yung Google nila sa Korea. Yun yung ginamit namin para mahanap yung anong bus, saan bababa, ganyan. Yan, ito. Yung mga sample ng mga iba-ibang dessert. Ayun sa kabila. Yep, mamaya mag-try tayo niyan. Oo, kaya lang papatunaw muna tayo. And so, isa pa sa mga madadaanan nyo, maraming ganito din, mga photo booths, photo studios. Yung tipong pwede ka mag-rent ng mga props and mga full costumes actually. Yung gamit nila yung mga machine na nag-print agad ng mga multiple photos. Fun fact pala, since ang lakas ka nung aesthetic, yung mga ganyan, no, dito sa lugar, sabi ni Sandra Jong, marami raw mga K-drama na sinushoot dito. So I guess yung mga period dramas. No, para hindi ka nabubuo ng set, buo na. Nakuha na agad yung vibe na yung luma, no? Tingnan natin kung makakita tayong indication ng gano'n. Kasi sabi niya, pag ginamit siya yung area na yun for a shoot, may board telling them anong show yung Yung ginawa doon. Yung ginawa doon. Sige, lakad-lakad lang tayo. Yeah. Tapos parang dito randomly sa area na to, merong mga banyo na for public. So, kunyari biglang naiihina kayo habang naglalakad, hindi nyo kailangan pumasok sa mga establishment. Parang ganyan. Ano pala, pag kunyari ayaw nyo na bumiyahe, kasi yun nga mga 2 hours. Mga 2 hours. Yeah, ang biyahe papunta dito. Kung ayaw nyo na, pwede rin kayong magstay na actually dito. Marami mga ganyan, no? Mga Hanok Hotel, saka Hanok House. Mga ganon. Hindi lang namin alam, baka mahal yan, no? Nung chinek ko, medyo mahal siya talaga kasi you're gonna do it for the experience. Pero hindi ka na magagasa ng pamasahe. Pero yun nga, ang niyan, limitation, dito ka lang talaga makaikot. Although, ang dami ring magagawa dito eh. Parang pwede ka nga mag-overnight o 2 days dito, masusulit mo, no? Oo, very different yung vibe niya. Kasi yung dito kasi parang mas relaxed. Oo, mas chill. And by the way, yung sinasabi namin 2-hour train ride, yun yung KTX Oo, mabilis yun. Yung bullet train nila. If by car or by bus, pwede kang abutin ng 3 to 4 hours to go here. Ayun pala, thank you sa teacher early namin, si Jamie. Kasi siya yung tumulong sa amin na humanap saan binibili yung ticket, tapos kung ano yung sasakyan pa uwi, ganyan. Oo. By the way, ideally pala, kung gusto nyo masulit, kasi nga, ano yung last train dito pabalik? Maaga no? Mga 5 ba? Mga 5 p.m. Oo, mabibitin. So, pwede kayo mag-bus na lang, pabalik ng Seoul. Papunta train para mabilis, tapos pabalik bus kasi hanggang midnight yata or 11 p.m. mga ganon. So, it's gonna take longer, mga 2.5 to 3 hours, pero at least you got to spend more time dito sa Jeonju. By the way, may medyo recent, nung May 2022, na in-announce na dito sa Korea, hindi na required yung mask outdoors pag kaya nyo maging 2 meters apart from the next person. essentially naman, basta walang big crowds, kunyari raw yung mga rally or concert, ay mga ganyan. Tsaka outdoor lang. Sa indoors kailangan pa rin. Actually, hindi rin naman kami nagtatanggal. Ngayon lang kasi ang init dito. Actually, parang kahit na hindi naman din required na for them, even sa medyo maraming space naman outdoors, marami pa rin dito na locals na nagmamask. Mas maraming nakamask kaysa hindi. Parang prefer pa rin nila na magmask para safe. Yeah, pero ayun nga, ngayon lang sobrang init lang talaga. So, naghanap lang muna tayo ng coffee para makapagpalamig. Ang ganda dito talaga. Oo nga eh. Ano yung loto? May loto? Ikot ka. Ayun. Gusto mo tumaya? Nangawit na ako. Parang may halo. Oh? Parang may halo. Oh. Saan tayo, Maddie? Ayan, finally nakahanap na tayo ng coffee shop. It's called Mashirange. Ito yung isang example ng yung may theme. Malakas yung theme. Ang ganda, no? Oo, Dito. parang very true to the hanbok theme.
Tapos, hanok. Hanok Hanbok theme. damit. Tapos yun nga, ang ganda nung itong bar area. Parang window na to. So, pwede ka lang, nanonood ka lang ng mga dumadaan, ganyan. Judge mo yung mga tao. Actually, maraming dumadaan dito na mga nag-walk ng dog, nakasuot ng hanbok. So, parang talagang todo people watch talaga yung peg nitong layout na to. Sarap mag-chill dito. Oh, tapos ang cool pa ng air. Naka-on ba yung aircon? Parang, hindi namin alam kung naka-on yung aircon. Pero malamig kasi yung hangin dito. Kahit kanina nung maaraw, nung nag-start humangin, parang nag-aircon ka rin. Parang Oo. ganon. Actually, sakto din kasi, September na ba? August. September na. Ayan, so parang pa-fall na. So, maganda yung naka-open yung windows dito. Parang naka-aircon. Yeah, so maganda kung pupunta kayo sa mga ganito, yung balak nyo mga mag-outdoor. Dapat talaga fall or spring. Mga ganyan. Huwag kayo pupunta ng summer or ano ba yung maulan. Actually, sa summer din umuulan eh. Weird. Ganon dito. Or winter kung kaya nyo tiisin yung sobrang lamig, ang dami yung layer na suot. Pero yung perfect talaga, yung ganito lang, chill, naka-shorts nga lang ako eh. Yeah. Pro tip yan. Yung nga, actually sinabi nung Korean teacher namin, si Jamie, dapat aalis na kami earlier. Sabi, okay, pumunta dito ng summer. Oo nga. Kasi nga, sobrang init daw. Tapos umuulan din, parang ganyan. So, ito yung perfect weather. Tapos, isa pa palang maganda dito. Kunyari, mga gamit namin, katabi malaking window. Hindi mo ito gagawin sa Manila. Tsaka yung bag ko nasa likod. Tapos habang nagsushoot ka, distracted. Oo nga. Ay, dito, generally safe. Pero wag nyo ring talagang iwan lang. Pero safer. A lot safer. Coffee, kamusta for you? Parang pareho siya ng lasa nung ininom ko kanina. Hindi ko na lang nakuna. Ano yung name nun? Trudan? Trudan. Sa Seoul Seoul Station. Station. Parang walang asim. Yun yung importante sa akin. So, okay siya sa akin. Hindi siya kasing tapang ng kunyari coffee bean na ano. Pero, okay siya sa akin. Actually, ang gusto ko rin i-try, kaya lang sa akin kasi kailangan ko ng coffee. Pero usong-usong yun sa Korea yung mga aid, mga lemonade, may flower aid, basta mga ganong juices. So, mamaya mag-try tayo ng iba-ibang flavor. Ang daming itatry dito eh, pati yung strawberry na parang candied strawberries, mga ganyan. Tapos basta ang dami dito sa labas. Kaya lang, sobrang bigat lang nung food kanina sa Hangukchip. Oo. Sobrang busog na busog pa rin kami hanggang ngayon. Kahit tagal na namin naglalakad. So, recover muna tayo with coffee and then tsaka tayo maglamon ulit. Tapos tignan din natin mamaya kung makapag-photo studio tayo para makita nyo yung experience. Yeah. Ano nangyari, Maddie? So, nakilala kami. Joke. May lumapit sa amin na, parang mga high school o younger. Oo, parang high school girl. Yeah, lumapit lang sila, tapos natanong nila kung nag-YouTube daw ba kami. Tapos nag-subscribe sila. So, tinype ko sa phone niya, yung channel. Nakakahiya nga kasi ilan na yung video sa atin? 8. Parang naloko lang sila nung camera namin. Akala nila legit. Mukhang legit kasi may mic pa tayo. Tapos Hindi nila alam, sobrang noob kami. So yun, ito yung, saan ba ako titingin dyan? Ito yung setup. Hindi naman siya sobrang legit, pero hindi kasi phone. Tapos na tayo mag-coffee. Ito, yung sa likod namin. Diyan kami kanina. So, ayun, kita ko na agad. Kasi sabi ko, gusto ko try yung parang sugar-coated na strawberry. Busog pa ako pero gusto ko na rin mag-dessert eh. Copyright claim! Yan, try natin to. 3,001. Ay hindi, iba pala yun. Cheese pala yun. Tignan natin. Tagi 있어요? 얼마예요? 8,000원. 감사합니다. Yay! Cheers! Cheers! Sige nga. Alamig pa yun. Yeah, masarap siya. Matamis nga lang talaga yung coating niya. Tingnan nyo. Nakita nyo ba? Ayan. Ano siya talaga? Candied strawberry. Sugar talaga siya. Ang refreshing din niya, no? Yung background yung surrounding area. Narinig niyo ba kami? Init dito By the way, may mga ganito pala dito. Kita ba? Yung mga, parang ganyan, mga stone na upuan. Ayan, may isahan, tapos ito dalawahan. Yeah. So kung napagod ka, madali nang magpahinga anywhere. Pangit lang nitong pwesto namin kasi arawan May mga machine. Para Chloe. Tapos ako si Harry Potter. Meron ding mga
Oo. Mga ganyan. Puro tig 1,000 lang ba dapat? Failure sa first attempt kasi wala pa kaming T-Money na card and or yung Samsung Pay. Oo, yun yung required. Tapos, kung magka-cash, dapat may tigwa 1,000. So, kung gusto nyo punta dito sa Huyn Kamang Sajin Kwan, kailangan may ganun. So, titingin pa kami kung meron dito yung hindi self-service. Ito kasi walang tao sa loob. As in, kayo lang. So, ang tagal namin, wala kami nagawang tama. So, hanap muna tayo ng iba. Okay, nag-give in na kami. Kumuha na rin kami ng T-Money. Oo. So, alam namin sabihin na in Korean kung paano bumili. Ay, na bibili kami ng T-Money. Tapos, nung sumagot na yung nagbibenta, wala na kami naintindihan. Mukha na kami tanga. Parang... So, hindi namin maintindihan kasi binili namin siya ng 3,000 each. Tig-isa kami. Hindi namin alam kung may load na siya and kung saan i-check and paano ilo-load. Buti na lang, kinontak namin uli yung Korean teacher namin, si Jamie. So, in-explain niya. So, ngayon, alam na namin paano magpa-load. I think. Yeah, as of now, ang alam namin so far, based na sa basic Google search din and kay Jamie, convenience store yung pinaka-viable option ngayon. So, babalik tayo doon to ask for load. After makita na tanga kami. Yeah. So tinuro na rin sa amin yung tamang phrase to ask. So, let's see kung gagana. Kailangan ma-pronounce natin ang tama yan. Oo. Sige. Jong. Wala na agad. Pero pag normally naman daw, pagka sa subway station, machine lang to eh. So, dito lang kasi parang walang machines dito, no? Oo, I mean, wala yung T-Money machines, yung pang-load. Good luck. Good luck. Let's try. By the way, kung gusto nyo rin pala mag-aral ng Korean, lalagay namin sa description, saka Yeah. pin comment yung link sa italki page ni Jamie. Para mali mo, pag nag-travel kayo to Korea din, baka pa din siyang tawagan. So, subukan muna natin. Tapos, pag gumana to, pwede na tayo magpa-picture dun sa kanina. Ginagawa natin to para sa picture. Experience eh. Hindi, actually, pati sa kasi nga, sa bus and taxi, madali. Para hindi ka na magsusukli-sukli. Kanina, wala kaming barya. Oo. Buti umabot, no? Saktong-sakto yung barya. Buti may barya. Ayun, so, convenient din siya. So, let's go. Saan dyan hedges sa'yo? Samnida. 이거 넣어요? 네. 감사합니다. Success! Success! Thank you, Jamie. Ayan, so, mag-book na rin kayo ng lesson kay Jamie. It was natural lang, no? Wala nang resistance. It works. Okay, so, nakaload na tayo. So, balik tayo doon sa studio. Sana gumana na. Moment of truth. So, meet strawberry tsaka army guy. Oily pa yata tayo. Perfect na yan. Okay lang yan. Para ma-capture yung struggle. Ganto? Hindi naman ba? Eh kung bumili na lang tayo ng candy para nasuklian tayo. Oo nga. Grabe na may hassle ng picture na to. Okay, so susubukan dapat namin bumili ng something sa mini stop para magpabarya. Pero problema, kung coins yung isukli, tas hindi namin alam i-explain na dapat papel, or hindi namin alam kung pwede i-demand yon. So, baka hindi rin gumana. So, for now, give up muna tayo. Kain muna tayo ng dessert. Tapos kung suklian tayo ng 4 na 1,000 won, ibig sabihin meant to be. Makakapagpa-picture tayo. Oo. Kasi kahit yung T-Money, kasi ang hinahanap yata kasi talaga ng machine yung IC chip. Yung IC chip. So, walang ganun yung nakuha namin na card. So, kailangan talaga cash. Ito yung naging pinakamalaking challenge o unexpected, itong pagpapapicture. So, basta kung plano nyo magpa-picture, siguruhin nyo na lang na may dala na kayong tigwa 1,000 or meron kayong T-Money card na may IC chip or kung ano man, may Samsung Pay. Yan, mga ganyan. Yep. So, hanap muna tayong dessert. Samnida. Ano to, Maddie? Ay, ano to? Hindi pala nila alam. So, bumili muna tayo ng dessert dito sa PNB. Yep. Sabi mo, ano to, no? Isa sa mga sikat na desserts dito. Parang Yeah. established na. Yeah, parang one of the things you buy pag nandito ka sa Jeonju. Mas mabait din yung, at least yung nagbabantay. Hindi ko alam kung siya yung owner. Baka Mabait hindi. siya. Ayan, so, tikman natin. Choco Pie. Ano to? 2,300 won isa. Yep, ito raw yung bestseller nila. Yan. Choco pie flavor. Wala tayong battery.
Ayan, dami na namin sinabi, hindi pala naka-record. So, kamusta ulit, Maddie? Masarap naman. Although, in terms of chocolate flavors, parang hindi naman siya yung parang best in, like, Hindi siya distinct. exactly. No, pero masarap. Masarap siya. Hindi lang siya distinct. Pero still, if you come to Jeonju, try nyo pa rin to. As update, hindi pa rin tayo nasuklian ng Tigo 1,000. Pero sayang andito na kami. So, humanap na lang kami ng ibang studio. Ito nakalagay sa labas. Okay yung card, credit card. So, pangalan nito, Photoism. Wala lang English, pero I think ma-figure out nyo naman. Tignan natin kung ano mangyari. Sama kayo. Ay, bakit? Mat-aggressive. Ulit. Hindi naman niya tinatanggap. Pero pwedeng 5,000 na cash. Sige. Moment of truth. Let's go. Gumana? Ayan na. Ito na ba yun? Yeah, tungtong ka dito. Sama kayo. Oily! Okay na yan. Look at the lens and press the shutter. Ilan ba? 6. 10. 10 shots? Teka, mamaya ulit. Success. Black and white? Wag, Or colored. Tapos pili ka lang ng frame. Ikaw na bahala. happy birthday na yung pinakamaganda eh. Sige, ayan. Ano to? Pwedeng color lang. Actually gusto ko yung white. Ayan, okay na yan. Print. Sana pwede tong email, no? Uy. Finally. Actually, too soon to, be relieved. Ew. Pakita mo sa kanila yan. So, 10 shots, pero pipili kayo ng 6 lang. Ayan, nakasama pa kayo sa mga selfie namin. Ay, dalawa. Ayan, dalawa. So, 2 copies na yan, 5,000, no? Yeah, 5,001. Success! Success! Ay, basa pa. Nice! Finally, nagawa na natin. Although hindi namin nakita, meron din palang props dito. Tapos, mas konti siya, pero mukhang mas bago, no? Mukhang mas malinis. Ayun. Pero anyway, maganda rin naman lumabas yung photos. So, kung gusto nyo na ng walang hassle, dito lang kayo sa Photoism. Oo. So, yung iba kasi, kailangan puro 1,000, tigwa 1,001 in change. Pero ito, tinanggap naman niya yung buong 5,001. I guess kasi mas common ibigay yung 5,000 sa no? Pag nag-currency exchange ka. Oo. So, ito saktong 5K. So, yun. Winner yan. So, don't give up hope. May mga, something for you out there. Yun yung lesson. So, total na nagasa natin for this. Today. Today. Sa trip, kasama na pamasahe, everything, kinain, yung mga photo, yung kung ano-anong binili natin. Ayan, ito na siya. Dinagdag na rin namin doon sa total pala yung pamasahe naman pa uwi. So, syempre, yun nga, as always, mag-iiba to depende kung ano yung pagkakagastahan nyo or anong gusto nyong mode of transportation. So, ito lang, binibigyan lang namin kayo ng idea kung magkano yung dapat nyong i-ready. So, sana may napala naman kayo sa tour na to. And if may questions kayo about Jeonju, or I guess kahit saan dito sa Korea, kung alam namin. comment down below lang.